Matagalan na ano ba? So ito yung second destination namin ni Laupan mga sa Ohana. Ito, magkano pa tayo? Magkano daw kayo? Kaya pala. Hindi ko napansin. Alcohol muna tayo. Meron naman tayong vaccine. Tara na. Ticket. Igar ni Payo. 150 ang 150 isa. daw. Ay, ang mga naka dito. Kaya Magandang tong garotin. Bayaran mo lang. 300. sa 150 ang entrance mga boss dito sa Ohana. Wala. Pang. Ichi lang. Lahat na, kayo siya mo. Simpulo. Ito. Ano? 150 entrance. Mas mura kasi hindi naman masyadong outside Oo, mas mura dito, no? Hindi naman masyadong maluwang kasi dito daw. Para may libre mo pa. Maliit lang. Ano, outside food or drink, allowed. Bawal magpakain. yung adobo. Oo. Kaya pala. Kasi para makabenta sila. Oo. Yan ang technique nila. Ay, mayroong ano to. Yan. Ito yung Yung part ganda 2. ng ano, violet. May mga nag-ano yata. Part 2 ng pasyal namin ni Laupan ganda nga ng sa Ohana mga boss. Ayan. Hi, ni hao. So galing kami ng Green Fantasy mga Boss. 14 minutes mula dito sa Ohana. Kayang-kaya ng e-bike. Boss. E-bike lang malakas.
So, ang daming stuff toys. Ayan na. Silipin natin yung mga benta ng stuff toys. So, meron silang alagang hayop mo. Ayan. Meron silang alaga. So akyat pa tayo mga boss, titignan pa natin yung ibang view kung meron pang makikita. Ay, meron silang alagang manok. Ang laki oh. So ito, meron pa palang maganda dito. Mga bulaklak. So ito na lang pala yung may kita dito sa taas ng Ohana mga boss, yung mga ganito na lang. Yan. Tapos ganyan na lang. So yan lang. So ayun lang mga boss ang may kita natin dito sa loob ng Ohana. Sa pangalawang gala natin dito sa Miaoli. So titignan pa natin kung meron pa tayong madadaan ng galaan pa uwi. So kung wala ng oras, isibat na kami. So dito muna magtatapos ang vlog namin dito sa Ohana Cafe mga boss sa Miaoli. So hanggang susunod nating vlog. So abang-abang lang kayo sa ating upload. So maraming salamat ulit. Bye bye.